So, problema. Saan ba? Ayaw nga, dyan mga agad. Wait. Okay lang yan? Hindi pa lang. Okay, pag-asa Ano tayo. ba? Dami niya kasi red set, si Kuya na agad. 6. Tsaka palitan mo rin siya. Ilan niya? No! Wala kayong bagong starter. Enter skill. Kung pwede yun, sige. Yeah. Meron yun sa ano ko. Ano yun eh? Ano ba yung bagong ano? Yung sa ano? Street Master, yung pangit ang tura. Camellia Home. Ang gitna naman lahat ng tao. 23. Wait na lang na yung Blade Master. Blade Master na yung walang Power. process. Tapos mo yan! Good. Sa premium ko, pwede na akong maglagay ng balik. Kahit ano grade 3 ko, basta Baka na pa na yun. ka-upgrade ka ako. Lahat yung Nice. bahay nga, walang upgrade mo na ano. Hey! 5-5, retire. Kaya ako na. Vanguard. Yes! 19. May plus 5 sila. Nag-ako-highlight lang. In exchange for the 8K. And then, no prints. 14 Vanguard. Dito. Active Vanguard. 14. Uy, di ba? Stalin. Mahal niya ako. 30. One hit. Plus 8 sa move. 30? Yep. Mansa? Right, with Avatar! Launching on the field. Pulse. 1. Worst na siya kasi. Ayoko yun, kalokohan yun. Ha? Oy! Ito yung nag-reta diba? Yes. Chill. Grade 2 yung nagto towards na tayo. Oo. Take at all. Sorry, dive in. Sige, take. Grade ka na. Nani. Nani the fuck? Vanguard? 5. Ano yun? Kailangan Kasi- Vanguard lang pwede. Vanguard lang, pareho tayo. Draw. Power. Talagang power. Vanguard. Yung power ah. Skill. Ano dito? Wait lang. Ano skill? Sige dito. So Nagkaroon ko yung this symbol is... niya. Mill 1 muna ako. Pag 1 or less na retire, plus 15k plus 1k. Eh, wala ka na na time. 9 plus 8, 17, 21 times. So plus 15k plus 1k. Ito, 21 ito. Ito, 22. Ay, hindi. 14. 14, 24, Eh, walang plus plus 3, Plus 10. 27. Pero wala siyang president. Wala. 22. Pero dapat guard to guard sa kanya. Kapag CB4. CB4. Taas lahat ng atake. 22. 14. 27. 15. More one guard. Isa lang. 22. 27. 32. 48 na word. Enter. Plus 3, 4. Sure. Wawawi! 17. Even. 700. 23. Do you play? Creepy motherfucker, tricky. Oh, nito. Ito battle lang. Siya. Stand niya. Ito ba?
ka. Ang dami. Front. 21 Vanguard. Skill plus 8. Sige. Vanguard naman lahat ang pack ko eh. Vanguard na tayo. Gitna, 25. Plus 10 siya, huwag ka mataas eh. Ang dalawa eh. Hand cards. Anim. Draw 1. Skill. Mill. 51. Depende mo na sa gilid. Tawad. Top Vanguard. 33 plus 8, 41. Ano kasi to? Soul Blast. Oo. Tap. End of battle pa siya magagamit. Ito? Hindi ako mag-guitar siya. Ah, siya yung marami. 27. Oo. Pag siya. Pero kaya nga magagamit ko pa yung So, 41. All effect. Cards yun. 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Team Vanguard. Skill. Mill 1. Draw 1. Nakapit. 15. Power. No shit. Kaya na ba yan? 18 Vanguard. Counter plus 1. Discard 2. Oh. 14. Ayan ilan. This is 2 ano? Mataya. 21. Vanguard talaga eh. 21, skill. 32 like Vanguard. Mill 1. Go, Vanguard. Trigger. 5, 5, 5, retire. Ah, yeah, retire mo yan. So this is now 21, 31. Sino na naman? Bawal mag-intercept, no? Pag nag-explode. Bawal ako. Bawal intercept. Wala, Kasi ano tuloy yung na- ano mo, ate. Kailangan ko ba siya? Pero ang pang ganyan.